Welcome to Sham Villaflores channel. Watch, listen, learn. Hello mga ka-Shamlighters! Finally, na-receive ko na yung Adsense pin ko after almost a month na paghihintay. Dahil dyan, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa Adsense pin. Hindi ibig sabihin na nag-register kayo sa Adsense, makakakuha na kayo ng pin. Kailangan monetize muna yung channel nyo. Paano ba ma-monetize? Meron akong vlog tungkol dyan. Ilalagay ko na lang yung link sa description or mag-appear dyan sa taas. Gano'n ba kahalaga yung Adsense pin? Hindi ka kasi makakasahod kung wala kang Adsense pin. So, kailangan mo yon. Pag monetize ka na, ibig sabihin kumikita na yung channel mo. Kailangan mo mag-expect ng Adsense pin. Yes. Another achievement. Maraming nagkakaproblema, hindi agad-agad nakukuha yung mga pin. Actually, pwedeng mag-request ng pin thrice ata. Tapos, pag wala pa rin, meron ding solusyon kung nagawa nyo na lahat mag-request ng ilang beses tapos hindi pa rin dumarating sa inyo yung pin kahit tama naman yung address nyo. I-demo ko yan or i-discuss natin yan mamaya. Paano ba ma-sure na makakarating sa inyo yung pin? Kasi pinabadala siya via airmail, so kailangan yung address nyo is tumpak. Dapat sure na sure kayo na yung tama yung address na nilagay nyo, pati yung postal code. And then merong mga instances na hindi sila nakakapaghintay, pinupuntahan talaga nila sa post office nila. So, pwede nyo rin gawin yun kung mainipin kayo. Nga pala, nakita nyo, intact na intact pa rin siya. Buong-buo pa rin siya. Hindi ko pa siya nabubuksan. Pero, na-activate ko na yung Adsense pin ko. Isa to sa mga tip ko. Kasi ang laki ng pin. Pag ginanyan mo daw, tapatan mo lang ng ilaw. Tapatan mo lang ng ilaw dito, makikita mo na agad yung pin. So, kahit hindi mo siya buksan, nakikita yung pin. Nakakatawa nga. Ayun, kung wala yung Adsense pin, hindi kayo makakasahod. Kaya napaka-importante ng Adsense pin. Sa mga susunod, hindi nyo na makikita yung mukha ko kasi i-discuss ko kung paano maglalagay ng pin. Basta lahat ng everything you need to know about Adsense pin. Ayun, sana marami kayong natutunan sa channel ko. Always support my channel, watch. Don't forget to hit subscribe button kung bago lang kayo sa channel ko. And pa-like, pa-share. Nakikita nyo sa about page ko na may schedule na ako ng mga i-upload ko na playlist. And abangan nyo dahil ipopost ko na rin yung mga nobela ko dito by chapter. MWF, magpo-post ako ng mga nobela ko by chapter. So, abangan nyo yun. Excited na ako. Kayo ba excited? Chararat! Okay mga ka-Shamlighters, yun lang. Bye-bye! Mwah!